title of the letter. Ayan. So, ang title of the letter natin, may dalawang may dalawang uh, bahagi. Yung one, eto, request, and two, yung make correction. Ayan. Laging ganyan ho eh, ang ginagawa ko. Kasi, nalaman ko Uh, sa, sa tagal, sa 35 years ko ng pagpapraktis, na, naintindihan ko, hindi ako humihingi ng resolution. Hindi! Hindi ako humihingi ng decision. Sa tanang buhay ko, ang ginagawa ko mag-correct ng error ng BIR officials. Panginoon ko, so mali yung letter na we request, ha? we protest, Hindi i-request mo siya na i-correct yung error niya. So, yung word na request mo na pag-usapan natin. Okay? Itong request na to, may batas po dito. Ayan. Intindihin nyo maigi, mga bossing ko. Hindi kayo pwedeng gumawa ng letter na walang, na walang title. Bakit? Lahat ng BIR letter may title. Letter of authority. It's a title. First notice for presentation of records. That's a title. Subtina Duces Tecum. That's a title. Preliminary Assessment Notice. That, that, that's a title. Tingnan mo yung mga letter ng mga, ng mga taxpayers sa buong Pilipinas. Ha? Walang title. Wala. Kaya, hindi na Don't expect BIR official to be intelligent people. They are not intelligent people. Everybody, ha, pat pati ako, hindi ako intelligent people. Ang intelligence ay na-acquire constant reading, comprehension, and application nung iyong binasa. Without applying yung binasa mo, um, nabasa yun na naman ako. <laughs> so, we have to have a title for each letter na ibibigay natin sa BIR. At yung title na yun ay hindi pang business letter. Dahil dapat yung format nang iyong uh, letter sa BIR must be in accordance with the law because you are dealing with a fiction of the law. Fiction gawa ng batas. Sino 'yon? 'Yun yung BIR. Sino 'yon? Yung government, government is created by law. So therefore dapat yung ginagawa mong letter is also created by law. 'Yon kaya ginamit natin dito mga bossing ko. Yung word na request. Yan. Ano sir tong request na to? Yun. Yang request lang yan. Alam mo, yung request na yan, galing yan sa batas. Ang daming pinanggaling batas yan. Number one, yung ating constitution. Sinasabing consti. Ayan. Number two, sa Republic Act, 6713. And then, naging Republic Act, ah, 9480. 9482 ata. Sorry, hindi ko na matandaan yung last number. And yung huli is Republic Act 11032. So, ito na ngayon yung existing. Ito. Okay, nakikita nyo ba yung aking drawing-drawing dyan? Sabi sa Republic Act 11032, ha? Ikaw taxpayer ka. Ikaw tax bookkeeper ka. Ikaw CPA ka. 73 years old, binayaran ng 4,000 pesos. <laughs> Pumirma ng walang audit. Didiscuss ko yon, Okay? So, susunod kong lecture, yung mga palpak na CPA sa buong Pilipinas. Sinisira ninyo ang accounting industry. Sinisira ninyo ha, ang tiwala ng taong bayan sa salitang CPA. Um, mag na kayo, tang patanggal na kayo ng lisensya. Sasamahan ko kayo, patanggal na rin ako ng lisensya. Sabay-sabay tayo. Ah, para para tayong competent eh. <laughs> so, yung request na po yan ay nasa Republic Act 11032 nang sabi sa Republic Act kung merong kang gusto ha, sa government natin, i-request mo. That is, civil, that is very civil ah, huh? That is very civil. Tama, tama yung batas. I-request mo. So lahat ng letter mo will will start sa, re sali, sa salitang request. Meron yang section sa Republic Act 11 11032. Ang epekto niyan dun sa sa taong makakatanggap which is the BIR officials. Yung epekto ng salitang request sa isang BIR official ay magkakaroon siya ng immediate obligation to reply. So, ikaw naman, magkakaroon ka ng right to receive a reply. Siya naman, magkakaroon ng obligation to reply. Ang ganda nun, sir. Ang ganda. Ang ganda ng batas, sabi ko, napakaganda ng batas na to. So, lahat dapat ng inyong letter, may title na ang umpisa. Request for. Hmm? Ayan. Ito naman po yung libre. Sabi ko nga sa inyo, pwede nyo naman po kontakin si Gia at mabigyan kayo niyan pa kaya si si Lovely. Ayan ang ante ang ito nga si Lovely, ayan no. Oh. Yung kanyang email address. Now, yung susunod, ang ganda nito. Mistake correction, grabe. Kasulad nga na sinabi ko sa inyo, ha, ah, 35 years na ako sa ganitong inayupak. <laughs> Puro katarantaduhan na nga ka, namimit ko sa buhay ko. Grabe nakakasawa na puro puro incompetent negligence ha sa sabi sasabi ko naman yung word ha <laughs> huh? ng mga BIR officials okay so um iko-correct mo yung mistake so ang problem ngayon ng mga taxpayer ha huh? sa nasa ito lagi eh, unang-una <laughs> hindi nila alam mo yung mistake sir saan yung mistake diyan <laughs> Siyempre, pag hindi mo alam yung mistake, hindi mo kayang i-correct. O, uh, di ba? So, wag niyong gamitin yung uh, mistake correction kung hindi niyo alam yung mistake. Kaya nga nauuna yung word na mistake eh. So, kung wala kayong mistake, eh, pasensya na kayo. Ibig sabihin, uh, tanggapin niyo ng malawag sa kalooban niyo na meron kayong uh, incompetency sa sarili nyo. Yun yung umpisa eh, acceptance. Tapos, dapat magkaroon kayo ng courage at saka action, okay, to change your life. Ah, kalimutan nyo na yung mga mali nyo kasi puro yan sa principles at standard na itinuro sa atin. Eh. Okay? So, mag-concentrate kayo sa mistake correction kasi yan ang gagawin ninyo. Ha? Ah? Ang mga nasa gobyerno ng Pilipinas at gobyerno ng buong mundo o gobyerno ng buong universe, hindi ho sila mga perpekto mga imperfect sila. So, tayo, dapat maging vigilant tayo to correct their mistake. Again, sa title pa lang, ina-advertise mo na. Request for mistake correction. Ina-advertise mo na na you are an authority. Number one. And you are competent to correct the error. Okay. So, may mga lecture ho tayo dyan. Uh, meron akong video about prepaid deficiency tax kung gusto niyo paging competent sa pagko-correct ng mga errors i-discuss ko sa inyo. Nakita ko nga si Gina rito. Gina, magandang araw sa iyo. E, uh, abid na participants ko yan eh. Sir, good morning. Good morning, Gina. So, okay, sa puso tayo dyan. Punta tayo sa number three date. Uh, pag ikaw ay isang tax specialist, itong portion na to pinag-uusapan natin. Ah, uh, ibi dapat 'yan kasi lahat ng bagay may expiration yung yung vaccine ah, mag may expiration after six months bak ka naman daw ng booster <laughs> baka yung braso mo lumaki na sa dami ng booster <laughs> so may expiration lahat so pag ibinigay sa iyo nung kliyente mo ito i'm talking about taxi specialist kasi nangyayari to sa buhay ko eh Ibibigay sa akin, ibibigay sa akin yung problem, ibibigay sa akin yung problem malapit na yung due date. <laughs> eh, sa batas, meron lahat 'yan. Ang labanan kasi rito sa BIR versus Taxpayer. Naglalaro kayo ng volleyball. <laughs> Binabato sa iyo yung bola. Hinahampas. Si sino yung pinakamabilis mag-maghampas. Papasok sa kanyang court kagad yung bola. Siyempre, ikaw, kailangan mo saluhin yung bola at tapos ibalik mo kagad sa kanya. Yun yung laban eh. Okay? So, ang gagawin mo ngayon dito sa date prepared. Okay? Sa date prepared, dapat may date kung kailan mo ginawa. Okay? Ako nilalagay ko ng blanco. Kaya nga ang ginagawa ako dito, mga taxpayer kong mahal, para hindi ako maipit. Minsan binablanco ko na yan para ang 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 ginagawa ko ngayon pag ko, sinasabi ko sa mga sa mga nakikipagsulatan sa akin. Sabi ko, sige, gawa tayo ng Google, Google Group. Dahil sa Google Group, okay? Nilalagay ko diyan kung kailan ko natapos yung letter. At sinasabi ko sa kanila kailan yung due date na dapat ma-receive ng BIR 'yan. And then gumagawa din ako ng uh, Google Drive doon ko naman inilalagay yung letter. Okay? So, magkaiba yung Google group. communication. Hindi ko pinapayagat na mag-attach ng letter doon. Eh, dapat lahat ng communication from BIR and communication to BIR eh, nasa Google